Natang tambal na tumakasing-kasing na dunay mga sabat. Ang iyong mga tulong nag-atag mong kalipay na itong mga tao nga dawa na yung mga kalipay sa pagkinabuhi. Salamat Ginoo ng oras sa kauntungan. Huwag kami kapalo sa iyong pagkamahal. Maayo ka sa mong pagkinabuhi. Bisan pa rin among panahon sa pandemik kapag kalimutan, wag kami di mo pasag, di mo biyay. Kung akong nakitaan nga ang pandemik, design di mo diri alam sa imong katawan, kung diri pag may nuklog ka itong mga tao, gawa ay pagpamalandong kanilo. Among nakita ng among survival, diri kini amo-amo ng among mga diil sa mitway o sa kanamong nahibalo. Naalaman sa imong mga kabot na namang kasiguro. Salamat sa pagpagampo ng oras sa pagtuto. Dalay mo ng kao, God, Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, we pray. Palagpagan na pagkagulo. May kamuntanon magwalong ko, invite God in your afflictions. Afflictions means kagulanan. Mauling pinakadoon yung Bisaya sa affliction. Kasakitan, layo-layo na ng kalisdanan, mas dool-dool ang kasubaanan. The dictionary meaning of affliction, something that causes pain or suffering. Merriam Webster says, a cause of persistent pain or distress. Sigurance English Dictionary, affliction is something which causes physical or mental suffering. Muli mga definition, ihatag ng mga definition. Huwag tayo malay ang kagulanan. Mga asawa, kasultihon, kagulanan nilang bana. Doon na po yung mga bana, kagulanan nilang mga asawa. Mga binalani, kagulanan nila ilang ugangan. Ugangan, kagulanan nila ilang asawa. Tagal, mabati ang kagulanan. Everybody sing, praise the Lord. Daghang mga tao nangamatay doon sa affliction. Kagulanan, ang uban, binukso sa habot kay mga tulay. Kaya bagong tulay sa Mandali City Suon na may bagong ihimo ng mga Koreano ang nag-construct. Kahibong daw itong nag-try o konsing pag-abot dis tumas tulay. Tumas tulay, utang niya helmet, utang niya ang motor sa gilid, lukso. Awa pa kan, mulukso nga ito, huwag hinunggan. Tungod sa affliction. Ano ba naglukso sa amin ng mga building? It's because of affliction. Doon ay daghang mga asawa na nag-grabe taong kaniwang namatay sa konsumisyon tungkol sa ilang mga bana. Sa katang mga bana, nagkatiguang-tiguang na ta, pagkaon na ito itong asawa. Di ba na? Di ba? Ang pagtangga, di ba Zil? Ang pagtangga, dili tapos ang tinuod gagugma, pag-abot sa balay, katag ang mga butang, imong ipuso. Tanang nga ng asawa kay busy mo na gugma. Ang mga hugas, tulo ng kagabi, iwak mo hugasin. Ditilapan na, diitihan sa titi, ditilapan sa ilaga. Daghan nito ng karampulan. Tanaw mo, hugasan. Pag uli sa asawa, wow, mo na gugma. Di, sa dagang ng asawa may magita na usap. Kitang bahan, breadwinner dito sa pamilya. Kung naay pangita ang mga asawa, magpasalamat na kasgiroong, additional na siya, income. Breadwinner. Ayaw pasabdin na imong asawa mo ay magita o pagkaon ka o niglo, rapa ko na anak, o apil mo kataon. Dahil ngayon, salamat, Pastor. Walang dikil-dikil nito yung buhay ng trabaho, Pastor. Abog sa balay. Dan saya membuat buat naik kat Facebook. Amen. Mulai dia dengan cheese, pastor bukan. Belum dari sah. Amen. Ada dari. Di napilo na, hapsay na, usap ka ng cheese. Dili na mabuhat kagat sa kapil ang cheese buat saan bongkak lagi. Pero wag sila tanay. Amen. Ingon ang Pastor Jong, ang kaminyoong dinilusot basta ang bana o asawa mo trabaho sa responsibilidad. Di ba wala
Everybody see, praise the Lord. Nga, ang asawa, ang trabaho ko, kundaan ko yung asawa, magsalit sa upan doon. Si brother ng God, ma'am, dali-dali rin ko ito pag-ulit niya, masa ka na rin, magtakaan, maglungan. Siya, kalingaw, pag-ibon ko mga kilo. Yung pagtakaan, kilo, kilay. Tao, ano ba? Grabe pagkatapos ng trabaho. Kilis mo. Dali-dali ka ng bukas, takaan. Asawa, maano na ba? Walang nangyay ka mo. Amo. Mau kay gamay na nailuhok ni Kilay, among-amungan pa kayo. Everybody say, praise the Lord. Palakpak natin po kamo sa Diyos ito. Kagulaan! Nagkaya nga magitudlog sa yuta, tungog sa kagulaan. Everybody say, praise the Lord. Kitang tanan, tulad yung kagulaan. Gloria. Why accepted? But invite God in your affliction. Ipalakpak natin po kamo sa Diyos. Nagkailangan natin sa Diyos ang atong imbitaron. Dili ang dada sa God, dili ang dada holiness. Ang one God na si Jesus Christ, na siya nga mahal, siya nga anak, siya nga Espiritu. Kailangan kita sa atong Diyos, no? Everybody say, praise the Lord. Kung dali nato siyang matawag, panahon sa kagulanan. Bisan wa nato siyang kitihi sa panahon, tawag nato siyang matinon-anon nga pagtawag. Mapati nato ang iyang presensya. Bigo na Ginoo ato kang Tomas, patod pa sa Ginoo. Tomas, bigo ba ikaw kay nakin-an mo ato? Amdi ang imong tublo. Tuslo ka pagbalik ang inagihan sa bangkaw sa tungkilid. According to Bible history, itestigan yun ni Tomas. Ang iyang tublo, awan pag-prove na si Jesus kayo na ipakita niyo. O ang Bible history nagtugan na disugod pagbalik, pagdugo ang inagihan sa bangkaw sa gilid. Kay gusto pamatundaan ni Tomas kasi kayo ang nabuhi. Mayroon dahil ang si Kristo ang iyong Tomas, ito ba ikaw, tungkol niya nakita mo ako. Bula, paano ito? Pila pa kasiglo, pila pa kalibo, gikan sa panahon ni Tomas, nga naanak kakaroon, buti pa sa buot, pagsulti ni Kristo kang Tomas, wak pag-iita, bubutho sa kayo. Pero ngayon ang Ginoo, Tomas, ang iyong lang ko ikaw, mas pula, ito mo ikaw, kaya nakakita, kaya ako, mas pulahan, ako ay makakita, nari, ito, kanado, mas pulahan na rin Tomas, wala ko makita, ang personality sa Ginoo, yes, wala ko makita, pero sa niya tulungan ta, upayaw sa kamon, tawago niya dalan, buta ko rin ta sa mag-hirap, tugod tayo, makulong, buhay kayo, ang iyang presence. Everybody see, praise the Lord. Kailatakin sa Diyos atong pamaton. Dili patay, buhay na Diyos. Kailatahi is the father of creation. Ako ba'y mo study nagkatugay? Kanang agwantahan din mo bukas ng buwan pagkatugay na buhay. At ito nakapangutama siya lahapon. Pastor, kinsa man din ang amahan nagitawag ni Kristo. Ako na ba kumagampo, anaon din ako, amahan ako naa sa langit. Ako gingnan, huwag ka masayo, isakto ang imong pagtawag, butang nila nagdama. Kung karon balik ko ugma sa karon kunya gabi balik ko kay magdil tag the dual nature of Jesus Christ. Sugod pa ang pinuna-una. Amen. Antod niyan mailahan si kailata sa wapas siya mo
tungha nga may lawas. Siya ang Espiritu, the Father of creation. Diba? Ibuhat niya ang kabuhatan si Adan o Eva, nakasa si Eva, ang kasalanan nagsugod ka Adan o Eva. Gusto niyang luwason ang kalibutan. Kung diretso siya naog sa kalibutan na Espiritu, mapatay ang tao, makakita siya ang glory. Misuod sa tiyan ni Virgin Maria. Muro nang may gustabi na ito, kung paina sa Ginoo. Tingon pa ni Winnie Hadley, kanang pag-iitang preacher sa Because of the Times. I-type ninyo ng Because of the Times. Manggawas na sila manggawas na ma-preacher na itong mga batong. Si Billy Cole, si Winnie Hadley, si Chip Arnold, si Tini Ticket, si William Mike, bali gitawag nga International UPC Walking Bible. Kinuwali na memorize sa Biblia. Gamay kong bata, nagtuon na ng Biblia si Mike Williams. Makita niyo na, matod pa ni Winnie Hadley, the greatest miracles is salvation. Pagkilala ko sa mga tao, sa kaluwasan, may tungkol kay Jesus. Ngunit pinakadakong bilang. Paggawas niya siya ni Virgin Maria, may lawas na. Doon na po siya ikuha kakinaya. He's a perfect man at perfect God. Humanity and divinity. Nautana, may gustakin na po. Pastor, kinsa man ito ang mahal iyang gitawa? O siya pa. Pag-ingon niya, my God, why thou hast forsaken me? That is the Father. Kailangan mo si Padre sa lawas. Kaya ang lawas, ibitay sa krus. Ang lawas may misyon. Sa lawas mo gawas ang dugo, bayad sa salak sa kalibutan. Kung ang iyang pagka-Diyos, di mo gawas sa lawas, di mamatay ang lawas, kaya Diyos di pwede mamatay. Magpabilin ang lawas sa krus, buhit. Bisat pagkapila, tuslok-tuslok kung ubangkaw, buhit kaya Diyos di mamatay. Mula kayo ng Iglesia ni Cristo, kung Diyos pa siya, na may Diyos mamatay, kaya may dual nature ang Iglesia ni Cristo. Sa diyan mo sipalit ang Father, gipiyaan ang iyang humanity. Gihaniyo ni Jose Tagaramatiya o Nicodemo, kang Pilato, kuhaon nila, patay lawas si Cristo, kailang ipahinuna sa lugo. Everybody say, praise the Lord. Mauna ang doctrine isuon sa Biblia. That is not the doctrine of United Pentecostal Church. That is the doctrine of one God believing. Ang lawas din. 3 days ang lawas din. Ang iyang pagka-Diyos, dahil ang gitawag presong sao. Kagawa, ito ang lawas o. Niyang pagka-Diyos. Samtang ginako, ang lawas tulong agaw. Ang iyang pagka-Diyos, nagwalik mo nila sa presence house. Giwalihan ang mga tao na nalubos panahon nito mo. O, iyang giwalihan. After 3 days, ang pagka-Diyos, mibalik na rin sa lagdanan, misulong pagbalit sa lawas, nabuhi ang lawas, Diyos ang mapatay, Diyos ang makabuhi. Siya lang na Diyos. Wala ka ilagay takin sa siya. Siya nga itong impitarong panahon sa kagulanan. Panahon sa kagulanan, ano pag-impitar mong lain? Everybody say, praise the Lord. Naunsa man na kung maglisod na ko, ingon man, awa na, pinapuhin na ko, pisti-pisti na tanere, wala. Ayaw, nag-impitar ka lain. Imbita ka. Invite your God in time of affliction. Kalakpak ako ng mga kanil. Hallelujah! Ikaw nila doon, daghang kagulanan ang matarong, dili naman. Apa ng Diyos, nagluwas ni tanan. Padayon ko sa mensahe. Natural, kung mag-imbitar ka, imong antimanon ang imong imbitar. Sa klase ng mga imbitar, miabot na imong imbitar, mga painuloktok, ayaw, wala na mo! Nagtubag, wala ang mga imbitar. Ikaw kay ipukaw sa imong imbitar. Ikaduha,
kung mag-imbitar ka, you need a more preparation. Limpyo ka ng bahay. Diba? Dahil bisita mo abot. Ang kwarto, anda. Ang Vincent, limpyo, humot. Humot sa launing. Ang unlang, bag-o, tinaon. Ang habol, humot sa launing. Tistig imbitar ang imong bisita, di mo lang ipahigda ni Antong habol na nanimaw, anso. Pag-uli na manabite na kung umalik pa sa klase at higdaan ang bahuha. Kaway ayaw mag-imbitar. Mag-imbitar ka! Ang siya, ready na! May tubig, may toothpaste, may sabon, may shower. Komportable ang imong imbitar. Tinoni. Nag-andang nagkakhamatan basta mag-imbitar ka. You need more. Musa ka ng December, itong imbitar master at hindi pahigda sa hotel. Nagdaon ko yung sa hotel. Speaker. With John. Kung sa isulti sa mga imbitar, basta maayaw ang magtagal. Nahibaw ka ba sa iyong imbitar? Inside of your affection, the Creator of Him and earth. Amen! Labaw pa siya sa presidente! Labaw pa sa gobernador! Our God is more than president, more than politics people! Labaw siya sa tanang mga politiko! Labaw siya sa gobernador! Labaw siya sa mayor! Kailangan mag-imbitar ka. Limpyo ang kinabuhi. Limpyo ang kasing-kasing. Bago ang kinabuhi. Kaya pag-abot sa inyong imbitar, itong paminaw, di lang siya inyong bisita. Diyos Diyos nito siya. Mupuyo sa inyong kinabuhi. Ikaduhang Corinto City, yung sanglit na kapatid man kita, ng maong mga saan, manigugma, hinluan ta ang atong kahugaw sa tanan, sa langas o sa Espiritu, hindi ta ang pagkabalaan diha sa atong pagkahadlok sa Diyos. Kailangan linis ang kapaligiran, mga kapatid. Kailangan linis ang higaan. Kailangan linis yung kumot, habol. Linis ang siyang, linis ang bahay. May more preparation for your visitor. It's a time of our affliction. Tulad ng Diyos maimbital. Tulad ng Diyos na matawag sa atong kinabuhi. Ayaw pag-imbitar o lain. Tanaw ang mga why Diyos ng mga tao. Amen. Sa atong kalisdanan, wa tay lain, gimay ang Diyos na atong galagan. Si Hagar, habit ko magtapos. Sa namatigda ni Hagar, kailan mo ni Hagar? Kinsa man si Hagar? Puyo-puyo ni Abraham. Mama ni Ismail. Namatigda ni Hagar na si Sarah di makaanak, nitik advantage si Hagar. Mo na naghari-hari sa bahay. Mura sa atong panahon karon, ang mga kabit may maghari-hari kaysa tinuod asawa. Diniriyak si Sarah. Doon, pinagingnan siya na kung saan na trabahoan ni daw. Gitamay naman ko sa atong ni. Salig, hindi makahatag akong kaguangkan o ganak. Hindi pa man panahon. Mingon si Abraham, buhata kung sa'yo gusto mo buhaton. Panayasan ni Sarah. Ananayas ka rin! Ikaw pa'y puyo-puyo na rin. Ikaw pa'y nihin. Ikaw lagi-hari. Layas! Ikaw layas na na. Padung sa wilderness. Pero nagtigsulti ang anghel. Kung ito bibasa. Ayaw ka malang kahagal. Kay mga naka kung sa kabata. Nga mong Ismail. Kay gidubog sa Diyos ang tingog mo
panahon sa imong kakulangan. Palakpak ako gamot sundo. Hallelujah! Duwangan pa siya na to. Tapos interpret ni Joseph ang dampo. Paminaw ha? Gibasa na ko na itong unang adlaw ha? The life of Joseph. Basta basa kung din mo Biblia sa adlaw, kada adlaw, dunay magsulod ng mga combination. Dunay yung nalagyan rana, ang basa mo ito na doon, manifest mo ngayon. Interpret niya, 7 kahumay ni Juan, 7 kabaka ni Juan, nahibong ang king, kay gilamoy ang 7 kahumay na tambo, o 7 kabaka na nato. Di gipatawan si Joseph. Ingon na ni Joseph, ang naghubad sa dampuhan na riya sa Diyos. Ganira. Ang niwang nga humay, 7 ka umay, 7 ka bakal niwang, speak about 7 years of bali. Tingon na yung king, urad na ba? Bukod siya ka-convincing. Ingon na yun ni Diyos. Ang 7 katapot na humay, 7 katapot na baka, speak about 7 years of abundance. Ingon ang king, murag dindot ng interpretation ni mo si Joseph. Na-interpret na! Mingon din ang king, kung sa may buhato na ko, Jose, tubag si Joseph, magpili ka o tao na butan. Kansang espiritu sa Diyos na ani, maibutang ni mong magdudumala, hipuson ang tanang abot, kinanglan 50% sa tanang mag-uuma, ibilin sa imong bodega, sa atong bodega. Ang 50% may ira, kay pag-abot sa lotong, kung ang punta ibaligya nila, maayon din ka pagka-manage, may imong dayo ng king. Walaing tao ang una-unaan ng espiritu na kanila. Ikaw, Jose. Amen. Ang kitang sa atamay. Amen. Nag-gobernador, trabaho niyo siyang trabaho. Ang tanang ako sa'yo, hindi ko nila. Ngayon, nisugod ang gutom. Stop! The 7 years of bata, nagsugod na. Nagsugod kaurot ang trigo dito sa Kanaan nila ni Jacob. Ningon dayon si Jacob, lugsok ka mo sa Egipto. Kay tulay na bantog, gatao, nagtigo o naghampag kaon. Magalis ka mo dito, anon kita magkasurbay. Sabi ko katuin, nagkalis ka na. Sila, nag-ulok, lugsok. Lugsok sila dito. Lugsok nila, nakita na sila ni Jose. Inakuha na sila kay Jose, kay nagsukot ka Egyptian garments, gobernador na. Pag-abot dito, pasodan. Pasodan mo naman! Nagkinsa sa Joseph. Pasodan! Palengkora! Ikaw tayo ni Joseph. Gilisod-lisod siya. Doon ay affliction nga consequences. Doon ako'y affliction nga gikan sa iyo. Ang ka-Joseph, dili consequences, fulfillment of the dream. Ingon dayon ni Joseph. Mga tao ka mong butaan, tupag na siya. Usay pagtuloy ko na. Mga tao ka mong butaan, anak kami sa naghanang tao sa Kanaan. Kasi ako, dili ka mo mga espiya na naniitra sa mong galing. Ikatulo, nitong si Jonah. Mga tao kami butan, kaya tinunod, Joseph kami ako. Ang isa na mong kasunod patay na, ang kinakula na mong ibili na mo sa mga kanipinidan ko. Si mo ba? Amen. Tanda, gilisod-lisod sila. Gipasa na ito, Bible. Gipriso sila niyo si tulog ka. Sabi, pagsaktan na preso,
So, ingon si Joseph, pagkawasan sila! Panalhin pagkaon! Lumandar man si Joseph sa sundalo. Ang kwarta ilang ibayan, ibalik pagtungtong sa ilang mga panuyo. Ibalik na. Tapos sila sagit, pag-check out! Tanaw, nakaproblema sila! Tawag sa mga atong kwarta, ibalik niya naman dili! Ngayon na sila men! Maunang din ang atong gibukas sa atong expo. Nagpinasumay na sila. Amen. That is consequences. Ningon si Lupin, kay pato, makamuna ko, tanawa, nagbayad ta sa dugo sa tumiso. Makamuna pato, tanawa. Balik sila. Ingon tayo ni Joseph, aron ka pamatunan mong taong tanong, ipilit si Simeon, ipreso na si Simeon. Ulit ako, indang inabalahan, nga dalhon na rin si Benjamin. Pagbalik ninyo, tanawin ninyo, kanamaw chapter, sa kadugayan ni Jose o Lison, ang Bible ang sulti, o nakadunggan ko si Jose sa iyang damgo. Pagkadugayan na sa damgo, mo din fulfillment sa damgo. Balik! Agtag pila katuig ko sa nahurot, ingon dayo ni Juda. Di mi kabalik dito tayo, kundi dalhon si Benjamin. Ingon ni Juda, akong dukhan, siya may nagdupa. Ako may panila, kung maunsa si Benjamin among dalhon dito, ako may panila. Ako may malagot. Ginanan si Benjamin. Paglugsong nila dito, niya na sila dito, niya. Iko, misuod sa mukhaan. Sugod sila, huyot ko. Ingon na, yung kayo, nakatungkong susi sa damo mo. Tanaw. Kadugayan, huwag kang wantas Jose. Mag-iistorya siya mga igsuon. Udakan siya ganito sa ikwarto. Magpahililan siya dito. Pagputon sa Ginoo. Lisod na wato, no? Pero kung mapulper na sa yun na wato. Hanto nagpaina sa iyo. Kuha niya iyang salita. Ni Joseph, ako ang inyong isuon, ibalik.